Pero parang nagets ko na yung nagets ko na yung kung bakit sila napeste, no? Ang laki, oh. Yan, so kumain na dyan. Pero ito maganda-ganda na. Kasi nilagyan ko sila ng akyatan nila, no? So nag-molt yung dalawa doon, bad molt, no? Buhay pero medyo bad. So bukas na akong video kasi condition ko para bukas. So tingnan natin yung gagambang Japan. Yung mga kadyo. Yung napakain natin. So ilapit na natin. So, yun mga Ajay, no? Nag-improvise muna ako ngayon. Kasi matagal pa yung dating ng in-order natin. Ganito yung itsura niya, no? So, itong dahon na ito may gagawin ako dyan. So, pakita ko sa inyo. Tapos, malalaki na yung no? Malalaki na yung gagambang Japan pala. Yung second batch, no? Malalaki na. So, pakita natin sa inyo. So, yun, no? Nakikita na kagad yung malalaki. So, madami-dami to. So, yung plano ko sana, kasi lilipat ko sila ngayon. Dito na sa ganito, ano. So, may technique dyan. Itong dahon na to, dahon ng sili, no. So, isasabit ko to dito sa taas. Ganyan, para dito sila mag-molt, no. Nakaganyan, no, nakasabit to. So, dito sila mag-molt. So, hirap talaga. Hirap explainin, no? Pero parang nagets ko na yung nagets ko na yung kung bakit sila napeste, no? Kasi ganito yun mga idol. Kung bakit napeste yung mga gagambang Japan natin. Pero marami-rami pa naman yan. Meron pa rin dyan. Kasi yung malaki kumain na rin siya. First time na kumain, no? May pakita nga natin yung malaki. Tabi muna natin to. May umiiyak sa kapitbahay. So, goods na, no? Goods na to. Kasi kumain na yung malaki. Then, kasi to may mga laman din yan. Pero medyo mas maliliit, no? Muna dyan. Kumain na to siya, pero hindi pa yung ganon kadami yung kain niya, no? Pero kumain na siya. Yun ang mahalaga dun. Oh. So, grabe yung laki, oh. Yan, so kumain na siya, no? Oop, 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 oop. Yan na lang. So, yan na siya. Fill light natin. So, yan na siya ngayon, no? Napakahaba talaga. So, sabi ni Tech, no? Medyo rare daw tong ganitong kulay. Kasi yung normal ng gagambang Japan is itim. Medyo rare daw yan. So, yung sa ulo niya hindi pa rin natatanggal, no? Ayoko na rin pilitin. Hayaan lang natin, no? Naalisin niya ng kuksa. So, mga ilang araw yan bago maalis. Tapos, nilagay ko na dito yung mga alaga. Ayan, nilagay ko na dito yung mga alaga natin. So, ganyan. Tapos, may tubig. Tapos, sabangan nyo. Yung laro ng gagamba natin. Baka dito, no? Ganyan. So, abangan nyo po, no? And, ito yung pinakamalaki na, oh. Malaki na yun, yung nandito ba yun? Natin, no? Alam ko nandito yun. Kasi, ito yung mga unang gawa. Ito yung mga unang gawa ko, no? Hindi ganun kapulido to. Ito nandyan. Pero ito maganda-ganda na. Kasi nilagyan ko sila ng akyatan nila, no? Tapos dito sila tatambay. Yan. Para hindi ganun kadulas. Tela sana, pero niisip ko mas okay na to. Kasi yung tela. So, tatambay sila dyan. Tapos sasabitan ko ng dahon dito sa taas. So, mamaya papakita ko sa inyo kung anong itsura niyan, no? Sasabitan natin yan. Tapos, ano yung pinakamalaki? Sabi ko yung pinakamalaki. Nasaan ka na?
So, paita ko lang sa inyo, mabilisan lang. So, gagawa muna tayo, no? So, dyan siya muna. Gawa muna ako. So, yan yung pagmumultan niya, no? Yan yung diskarte niya, no? So, bukas sara lang to, tapos lahat yan may butas, no? Pag sara mong ganyan, so, yan, sara na siya. Yung sa taas kasi hindi naman malalaglag na to, no? Kasi may stopper sa taas. So, ganyan yung itsura niya. Ganyan, no? So, yan yung magiging bagong lalagyan natin. Tapos yung iba, gagawin ko rin yun kasi nauna yun. Kaya hindi mas pulido yun, no? Napansin ko kasi yung mali ko dun. Medyo nadudulas yung Gagambang Japan at hindi sila nakakaakyat. So, nag-molt yung dalawa dun, bad molt, no? Buhay pero medyo bali-bali yung paa. So, hindi siya straight, no? Kasi sa baba sila, dito sa baba. So, ito, like yung Gagamba dito, magsasapot siya ng konti. Ayan yun, dyan na siya. So, yun, balik natin, no? Tapos yung Gagambang Japan pala, mas pulido na yung itsura na ngayon. Yan, medyo nakawakan na natin itong Gagambang Japan ngayon. Mas nakawakan na natin siya, no? Kasi solid na yung paa niya, nangingitim na. Tapos mataba na kasi kumain na siya. So, yan siya. Tapos, parang gagamba din ito pag iniipan. Yan, no? Pag iniipan mo, okay naman siya, goods. Ang kapal talaga ng paa. So, yan, no? So, ito na siya. So, yung sa ulo niya, ayoko pilitin mga idol. So, ganyan na yan siya. Hayaan na natin siya dyan. Hop. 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 Yun, ang bilis. So, tumain na rin siya. Gusto nyo mapakitaan natin paano pakainin to, no? Try natin. Ano naman to? So, ayan. Mga pang-bibidyo pa tayo, no? So, bukas na akong video kasi kukonditioning ko para bukas. So, tingnan natin yung Gagambang Japan doon. Yun, yun nandun. Saka dito, no, hindi uso dito yung forceps, no. Hindi pa ako nakapag-order pero ito yung gawin natin, chani. Ipis chanihin natin, no. So, ito yung mga kadyo. Ito yung papakain natin, no. So, ilapit lang natin. So, kanina kumain na siya, no. So, tignan natin kung kakain siya ulit. Pero kanina kumain na siya. So, tignan natin maigi kung kakain pa siya, no. Kumain na to kanina. Tignan natin kung kakain pa siya. So, ganun-ganun lang, no. Akala mo kung tarantula. So, yan yung kinaganda ng Gagambang Japan. And, matagal po yung lifespan nito. Basta kontrolin lang natin yung kain niya, no. So, yan, nakita nyo naman. Kung gaano kadali pakainin. Tapos ito yung mga ipis natin, no. Marami yan. So, yan siya. So, yan siya. Napakalaki niyan mga idol, lalo pag nakita niya ng personal, no. Sobrang laki niyan. Pag natulog, halos 2.5 na pinagtabihan. Malaki talaga. Tapos yung paa niya kasing taba ng walis tingting, no. So, yan. Balik tayo dito sa ginagawa natin. So, yun lang. Tapusin ko maya-maya. So, pause ko muna siguro to.
may dahon, tapos yung sa taas niya naka-clip yan, no, ng double-sided tape, so hindi malalaglag yan. Tapos dyan magmumult yung gagamba, dyan titira sa dahon or dito sa gilid. Then yung isa kasi re-revise ko pa yan, pero lipat ko na siguro yung iba para maayos ko na rin to, kasi pakita ko sa inyo yung mali na ito, no. Sandali, ako muna. So yung mali ko dito mga Aji, no, sa una kong ginawa. So ang mali dito sa una kong ginawa, so yan, nakalat pa, no. Magawa kasi tayo. Tapos yan yung mali dito sa una kong ginawa. So wala siyang patungan sa taas. May nagmult na dalawa, bad mult, no. Kasi sa baba sila nagmult dito. Sa ganito kasi tsura nun. Ito yung nagbad mult ata. Ito. So yan. Yan natin, no. So yan ang paa niya. Ayan, no. Pero maayos naman yan. May ayos naman natin sila. So sandali, ilipat ko muna. So yan, natapos na, ano. So yan, natapos na. Nalagay ko na yan. Sa akin, dose ko lang yung isa doon. So yung mga bad mult nandito. So ito yung isa. So yung bad mult na nandyan. Sayang, oh. Ano pa naman, oh. So ito bad mult din itong nandito. So yan, sana magamot pa nila, no. Ito maganda-ganda ito nandito. So ano din yan, talaan yan, no. Same din nandito. Saan yung isa? Yun, lumikod sa lumikod. Sa lang katalaan din to. O yung isa yan, yung nandito. Yan, ito maganda. Tapos ito yung malaki. Sayang to, no. May mga kasama to. May malalaki na nag-molt. So almost isang molt na lang, same na dapat sila kalaki niyan. Yan, medyo malaki na yan mga Adya. So tanggal na yan siya, pati TM, no. TM size na yan siya, malaki na. So sayang, may kasabay na sana yan. Kaso yun nga, napiste talaga. So yung ano ko doon mga Adya, no. Kumuha kasi ako ng gagamba sa Jensen. So nilagay ko dun sa lalagyan na yun. Tapos nung dumami na yung mga gagambang Japan, hindi ko alam saan nilalagay. Tinanggal ko yung mga gagamba doon, tapos doon ko sila nilagay, no. So yun yung sa tingin ko. Hindi kasi native dito yung mga gagambang Japan, no. So siguro yung mga gagamba natin, kasi halos lahat naman ng mga species ng insekto, hayop, may mga sakit yan na dala, no, na hindi kaya ng iba. So kasi hindi naman normal na gagamba yung gagambang Japan. Katulad niya sabi ko, unting init lang mamamatay sila, no. Hindi sila tulad ng ibang gagamba. Kasi yung mga gagambang Japan ko dati na order kay Tekray, yung totoo nangyari dun, 7 pieces yun. Yung isa nakawala, and yung 5 or yung 4 natusta yun. So nakalagay sila sa kaha kasama yung mga normal na gagamba. Pinatong ko lang doon, tapos nalimutan ko kumain ako. Nasa lamesa lang yun, hindi naman siya ganun kainit. So yung malalaking gagamba, yung mga gagambang Japan, lahat sila patay. Pero yung mga normal na gagamba, nakatulog pa rin na parang normal lang, no. So yun yung ibig kong sabihin. Sa kapag pinapaarawan ko yung gagambang Japan, sandali lang natataranta na sila, no. Kahit mga 10 seconds pa lang nagwawala na. Yung mga normal na gagamba, chill mode lang. So yun, ganun yung nangyari. So siguro nagkapistihan, no, nakawawa yung mga gagamba. Kaya siguro may mga bad mood din na to. Yung iba, hindi lang sila lagyan, no, dahil din sa napestihan, nakawa sila. So yung malaki siguro mas naka-adapt, ganun yung nangyari. Pero yun, may gagawin pa ako.
i-arrange ko pa to. So, gagawin ko din ganyan. So, yun, kita-kita ulit tayo sa next vlog natin. So, yung Gagambang Japan, sana nag-enjoy kayo. So, kung ganun kaganda pakainin yun, no? Talagang nandadakma yun. So, pwede mo din siyang gawin na, ano, pakawalan mo dun sa aquarium niya, no? Sa ganyan niya. So, nag-order din ako mga enclosure ng mga ganito. Marami yung in-order ko. So, siguro 60 plus. So, para dito yon. Pero December pa kasi darating, kaya ito, lalagyan ng clay muna yung pinagtiisan ko, no? Kasi kung aantayin ko pa, mauubos yung Gagambang Japan natin. Kasi nga napipeste dun sa glass na lalagyan, no? So, yun lang. Maraming salamat pa sa panonood. And God bless you all. Sana may natutunan kayo. Sana may naiambag ako sa inyo. Yun lang. God bless you all.